Dalawang Dark Priest, isang lihim na kapangyarihan at isang buhay na nakasalalay sa desisyon ni Woojin sa isang iglap. Panoorin natin kung ano ang gagawin ng ating bida kapag napilitan na siyang piliin sa pagitan ng pagtatago at pagligtas. Game over. I see right through your lies. Time's up. Game over. They'll know what's real inside. Game over. Your empire's gonna fall. Mga Katoon Fam, bago tayo sumabak sa Chapter 23, meron muna tayong dapat pag-usapan kasi hindi basta-basta ang natapos sa huling chapter. Nagkaharap sina Elder Bow at Vikram at doon nitpabas ang totoong dahilan kung bakit magkapareho sila ng ultimate technique, ang Mind's Eye. Isang kapangyarihan na nakakabasa ng pinakamaliit na dalaw ng katawan pero may bayad na kapalit. Unti-unti nitong inuubos ang buhay ng gumagamit. Doon na nagsimula ang totoong sagutan, mana clones laban sa mana clones sa loob mismo ng mental domain nila, kung saan kada tama sa clone ay tama rin sa tunay na katawan. At sa huling sandali, doon lumitaw ang karanasan ni Elder. Hindi lakas ang nanalo sa laban na ito, kundi ang taon-taong pagkilala niya sa bawat kilos ng dati niyang alagad. Pero hindi dito nagtapos ang chapter, kasi bago pa man tuluyang mawalan ng buhay si Vikram, may nabuksan siyang bagay na matagal na palang nakatago. Ang tunay na dahilan kung bakit siya sobrang nagsusumikap, at doon din natin nakita ang panig ni Elder na bihira lang niyang ipinapakita. Habang tumatagal ang eksenang iyon, sa kabilang parte naman, hindi rin nagpapahuli si Woojin kasi lumabas na sa kanya ang isang bagay na hindi inaasahan ng mga Dark Priest, ang apoy na kapangyarihan mismo ni Enoch o mas kilala nating Gagamboy. At doon na nagtapos ang nakaraang chapter, mga Katoon Fam. 2 laban, 2 reklamasyon at isang tanong na kailangan nating sagutin sa episode na ito. Matapos ipakita ni Woojin na taglay niya ang mismong kapangyarihang apoy ni Gagamboy, ay sinimulan agad ni Chain Ball Man ang isang pag-atake sa ating bida gamit ang kanyang sandata. Madali naman itong nadepensahan ng ating bida sa pamamagitan ng pag-deflect niya dito gamit ang kanyang apoy. At dahil alam na ni Woojin ang pattern ng pagkombo ng dalawang kalaban niya, ay hindi niya binaba ang kanyang depensa matapos niyang ma-deflect ang Chain Ball. Kaya naman ginamitan niya agad ng kanyang mana arts ang kanyang espada. Kasunod nito ang pagwawasiwas niya ng kanyang espada upang depensahan naman ang mabilis na follow-up attack ng Black Panther gamit ang kanyang matatalas na claws. Habang nagaganap naman ang palitan ng atake ng ating bida at ni Selkie, ang babaeng Dark Priest na may kapangyarihan ng Monster Transfiguration, mga Katoon Fam, ay napapaisip si Boy Labo sa kanyang nasasaksihan. Ayon kay Boy Labo, ang ginagamit daw ng ating bida sa kanyang laban ngayon ay isang second circle spell at mana arts. Kaya naman mukhang nagkakamali lang ba siya sa isipin na isang Dark Priest ba ang ating bida? Well, sa mga nakalimutan na at hindi nasubaybayan ang nakaraang mga kwento, na ipaliwanag na ito, mga Katoon Fam, ni Claire, na normally, ang mga Dark Priest o yung kumakain ng Monster Core ay nawawalan ng kakayahang makagamit ng magic. Okay, balik na tayo sa kwento. Masayang napalingon naman si Woojin sa Inquisitor at sinabi niya sa kanyang isipan na kahit na daw ang Inquisitor na iyon ay hindi siya paghihinalaan ng kahit anuman sa kanyang pinapakita ngayon. Dugtong pa ng ating bida na buti na lang daw ay itinago niya ang kanyang kapangyarihang apoy bilang kanyang trump card, kahit na nagmula pa daw ang kapangyarihang ito sa isang core, at ang kapangyarihan ng apoy ay isa pa ring kakayahang kayang gamitin ng mga tao. Kasunod nito ang nasasabig na pagsasabi ng ating bida sa kanyang isipan na paano niya daw kayang lulutuin ang dalawang kumag na ito gamit ang kanyang kapangyarihang apoy. Dahil sa ipinakita ng ating bida na malaking kumpiyansa sa kanyang sarili, ay biglang napapigil tawa si Chain Ball Man, pero bigla rin itong sumabog sa paghahalakak ng malakas, kasabay ng pagsasabi na anong meron ba daw sa mayabang na ngiti ng ating bida. Kasunod nito ang pasigaw niyang pagsasabi na wag daw sabihin ng ating bida na inaakala daw ni Woojin na sapat na ang nakakaawang kapangyarihang apoy na yan para mabago ang takbo ng laban na ito. Kasabay nito ang malakas na paghagis ni Chain Ball Man ng kanyang sandata at mabilis na pagsunod naman ni Selkie para gawin ulit ang kanilang combo, mga Katoon Fam. Subalit, gaya ng kanina, ay simpleng sinalubong lang ito ng apoy ni Woojin para ma-deflect niya ang Chain Ball. Kasunod nito ang pagsasabi ng atong bida na isang gunggong daw si Chain Ball Man dahil kahit na ang pinakawalang kwentang ability daw ay maaaring maging nakamamatay, depende kung sino ang gumagamit nito.
Kasabay nito ang pag-deflect ulit ng ating bida sa follow-up attack ni Selkie. Subalit, hindi pa dito natapos ang galaw ng ating bida dahil alam niya na ang pattern na ito ay mabilis siyang gumawa ng counter-attack na nagbigay ng galos naman sa nagulat na si Selkie. Dahil dito, napaisip si Selkie na ang reaction speed daw ng ating bida ay biglang nagbago mga Katoon Fam. Patuloy naman sa pag-iisip si Woojin at sinabi niya sa kanyang sarili na ang kanyang kalaban daw ay gumagawa ng combo gamit isang metal chain ball at matutulis na claws at isang malinis na tama lang daw sa kanya nito ay isang malagim na kamatayan ang naghihintay sa kanya. Tumpa ni Woojin habang nagpatuloy siya sa depensa laban sa atake ng dalawang Dark Priest na kung makakalikha lang daw siya ng isang opening ay magagawa niya na baliktarin ang kanilang labanan at siya naman ang nasa opensa. Kasunod naman ito ang isang counter-attack ng ating bida na madaling naiwasan ni Selkie mga Katoon Fam. Dahil dito, napansin ito ni Selkie, kaya naman sinabihan niya si Chain Ball Man na bilisan daw ni Chain Ball Man ang pag-atake dahil nagsisimula na daw mawala sa rhythm ang ating bida. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Mabilis naman na sumang-ayon si Chain Ball Man dito. Kasunod nito ang mas pinakalakas niyang paghagis sa kanyang sandata patungo sa ating bida. At gaya pa rin ng kanilang ginagawa ay mabilis na sinundan nito ni Selkie upang gawin ulit ang kanilang combo mga Katoon Fam. Ngunit isang ngiti ang puminta sa mukha ng ating bida dahil ito na ang kanyang pinakahinihintay na sandali kasabay ng pagsasabi sa kanyang isipan na tatapusin niya na daw ang labanang ito. At ganun na nga, BAM! Isang malinis na slash ng ating bida ang humati sa metal ball ni Chain Ball Man at tumagos pa ito at tumama sa Black Panther na si Selkie mga Katoon Fam. At dahil dito, napasigaw na lang sa pag-aalala si Chain Ball Man sa sinapit ng kanyang katropa. Habang si Woojin naman ay natutuwang sinabi na ang pagiging arogante daw ng kanyang kalaban ang magpapahamak sa kanila. Dugtong pa ni Woojin ng isang malamig na katanungan ng ating bida kay Chain Ball Man na inaakala ba daw niya na makakatago siya sa kanyang sandata. Kasunod nito ang pagsugod ng ating bida kay Chain Ball Man kasabay ng pasigaw na pagsasabi na isang malaking gunggong daw talaga si Chain Ball Man dahil isang metal ay napaka-vulnerable nito sa init mga Katoon Fam. Dahil sa pagtatalo ni Vikram at ni Selkie ay pinagpawisan sa takot si Chain Ball Man at natatakot na sinabi sa kanyang isipan na namatay na daw ang kanyang dalawang kasama. At dahil sa sobrang pagkatakot ni Chain Ball Man ay hindi siya nagdalawang isip na mag-mamba out sa laban. Kasabay nito ang pasigaw niyang pagsasabi na gusto pa daw niyang mabuhay mga Katoon Fam. Subalit ang nilapagan ni Chain Ball Man sa kanyang pag-mamba out ay maraming tao ang nakikiusyoso sa nagaganap na kaguluhan. Kaya naman naiinis si Chain Ball Man na nag-amok kasabay ng pagsisigaw niya na umalis daw sa kanyang daan ang mga kutong lupa ito kung gusto pa nilang mabuhay. Dagdag pa ni Chain Ball Man habang tumatakbo at walang habas niyang iwinawiswas ang kanyang sandata na lahat daw sila ay bilisang kumilos at umalis sa kanyang daan. At dahil dito, mabilis na nagsitakbuhan sa takot ang mga tao palayo kay Chain Ball Man. Habang ginagawa ito ng Dark Priest, ay nakita na ng ating bida ang ginagawang pag-aamok ng gunggong na Dark Priest. Kasunod nito, ang mabilis ng pagkilos dahil sa kanyang napansin mga Katoon Fam. Sa gitna ng kaguluhan, ito ay dahil isang ama ang pasan-pasan sa kanyang likod ang kanyang anak habang tumatakbo. Ang matatamaan ng sirang sandata ng nag-aamok na Dark Priest. At dahil malapit ng matamaan ng mag-ama ng metal chain, ay mabilis na nag-isip si Woojin at sinabi sa kanyang sarili na kung hindi niya daw gagamitin ang lahat ng meron siya, ay sigurado siya na ang mag-ama na iyon ay mamamatay. Subalit ang kanyang pinakatatago naman ang magiging kapalit nito at mabubunyag sa kanina pa nakasunod sa kanya na Inquisitor. Ngunit pinawi ni Woojin ang pag-aalinlangan niyang ito at matatag na sinabi habang nagpapalit ng kanyang anyo na matagal na daw siyang nagdesisyon na mabubuhay siya bilang isang tao. Sa isang iglap, kasunod nito ang isang black lightning ang nag-deflect sa metal chain na tatama sana sa mag-ama mga Katoon Fam. At dahil dito, nagulat ang mag-ama na niligtas ng ating bida at si Boy Labo sa kanilang nasaksihan. Maging ang gunggong na si Chain Ball Man ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita dahil napakalakas daw ng kapangyarihan na ito at ito ay kapangyarihan ng isang halimaw o mga Katoon Fam.
Habang nakaharap si Wujin sa gunggong na Dark Priest, ay nagsalita siya ng hindi tapos at tinawag ang pansin ng isang tao. Mabilis namang sumagot agad dahil sa takot si Chainball Man sa ating bida. Subalit, bang! Isang malakas na black lightning ang tumama sa gunggong na si Chainball Man. Kasabay nito ang pagsasalita ng ating bida ng may malamig na boses na hindi daw siya ang tinutukoy ni Wujin. At dahil dito, isang malakas na sigaw sa sakit ang umalingaw-ngaw sa paligid. Kasunod nito, unti-unting nawala ang kanyang boses, kasabay ng unti-unti ring paglusaw ng katawan ng gunggong na si Chainball Man dahil sa black lightning ng ating bida, mga Katoon Fam. Matapos nito, ay mabilis na tinawag ng ating bida ang Inquisitor na nagpagulat naman kay Boy Labo. Kasunod nito, ang isang malamig na katanungan ni Wujin kay Boy Labo na ano daw ba siya sa paningin ni Boy Labo? Isang tao o isang halimaw? At dahil sa malaking katanungan na ito, ay naging bal ang buong kaluluwa at katawang lupa ni Boy Labo. Ano na kaya ang isasagot ni Boy Labo sa tanong na iyon? At paano na kaya matatapos ang hindi inaasahang pagbubunyag na ito ni Wujin, mga Katoon Fam? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.